Dayang, yari sa buwangan, simigpit na ini, kamoy anan. Ano, dangi mamulik ko ini, naglamugay na iman mo. Uy na rang naayak, napamiyadi na ba ini, uy na bisag karot kapag luunan. Uy, matopak ko ini, napita. Ha? May takuto! Di na kita mamisip magkuhay pagbaon. Pagbaon pa kain, ba't ba? Magkuhay ako mag-indulak. Aw, mag-iruna ka o. Pag-indul biya ako. Ano o? Sampin. Subay na balik ko, ang pakulagan ka. Maluhay rin doon. Haulo ko mag-irun. Sampin. Pagtawpag ka wa. Away ro sana si paglalalawa. Di ka mauno ka rin ako. Naglalaga ko. Sari na makalit ka o. Di ka mauno ha. Kasi lalak ko. Yaw na kanilal ba? Sampin. Sampin college. Nasong na iba nagtako. Pa-iskulong tako maraw. Kaya kita na. Dahana. Parihan na. Dahana ba? Dahon na. Lalo na na palubak. Stop. Dahan yun, ang criminology. Ang criminology. Criminology na iskulon mo. Pata ko mahin ang pulis. Siya mo na Amo niya on. Nasong nahirul Kita, tanakaw. Metro Sampin. Song nahirul tanakaw. Ha? Hirul tanakaw. Silat ko. Parehong abutan tayo sil. Isil. Isil kay ma'am. Hawrin dan. Ano ti pagsusuran? Mari di kalibat ko mari. Ha! Hawla ko ay. Lumayo pa kay bahay ni Lumoglag. Sampin. Gabi pagpagpatapatay ni. Kasama. Away di. Metro Sampin College. Sampin College. Na ina. Dahil di ang kuno na karungog ako suy-suy. Uno. Ang kuno pag criminology. Dito na. Criminology ba? Kalo. Criminology. Criminology. Pagpupulis ba? Pagpagkuan. Magpulis na ka. Pagtimbak. Pwede di ba masih mamukat yun? Da, kalau orang semua dengan jiku. Kinsinas na. Ay, nakapagtutukol na, nakapag-school na, nakapag-hirang na kata dito paghirang ako rin sa buwangan ini. Kalau ramambay sa bolso ko da. Akan na in-reject yan, tunaubos na hindi rin. Kasubay kita bingat na maglawak. Parurong ko na ini, kana ko nakuha mo. Ada Tuhan. Patay nila lamayan. Dari marindi ko lang. Tutitulan ako. Ulo ka na kamabang biyahan. Bagi ka diis. Ikadiis. Assalamualaikum. Siya, sung na mo mag-irula ko anak ko hindi. Criminology. Ano tina? Ano tayo pag-irulan? Criminology. Amo ini masjid sin school. Taga masjid. Oh, Na makapagsambayang na kauto. Yes. Pag-ibadat na kauri high school ini. Ito kita atas. Doon yung pag-enroll. Roon na taas. yan. Nasong na, okay na. Tapos na ka mo. Di naman ba dyan saan? Mainigin hagdan. Sapat na ko. Ay, Ano saan ba yan? atas? Mag-enroll. Dari. Namaluwagin law. Ay, kuan ini. Kaya siya mapumin eh. Mabatis ko ini. Adlaw yung nakalagay ko rin kuan. Silpur. Sa iuli ko ra, marutaw ako yan. Hindi na raya. Do. Ano ka tinda paggul? Atuwit. Kita po kako. Assalamualaikum. Ako na ko pangayaw ka diwa. Ay kamu magbukag. Yaw ni din na raya nga. Ako'y magmastal ka niyo na. Pangayaw ko ka niyo ha. May isulka ako yaw din na. At daraan ka. Di na ako limingkod. Ako ni siya niyo. Way pare. Sumod na siya mari. Ay kung magbukag ka. Wait, tauto. Wait, sinyan. Harap tamari. Di ko pasurong class. Di ta ko pasurong ni school. Ay ariyan, nauna gihido di. Pasurong ta ko na criminology na saan. Criminology. Kari na ko sud. Pagsalamat ko. Assalamualaikum. Nauna sa ini criminology. Magsumuli na Manustaw. lang ko mag-school criminology kuro. Palibo. Ay, susugi basta. Na makainroll ako. Naayat ako, maluhay rin di. Bahay mo rin sulatan. Mag-ruwing nga dyan. Yaman mo mas. Na magsukuli ko yung master. Pa-school ko rin anak ko rin criminology. Criminology. Mag-school siya. Pag ikaw rin master, namaraw na kahinuan mo. Palikuran na. Alikod na ko to. Pasura. Ako nang susuran ko. Ako isusuran diya. Lulu na ko bantu Suksuk. Ay, ikaw na. Biya kita sa blang makinain. Yan. Special ka sa amin. Ano? Special ka sa amin. Katoy. Mga classmate mo, pagilo ka. Hello. Hi. Ako na yung bahala. Ay, namaw na. Maya na ako kayo mag-ikoy master. Basta ko master, maya na ako kayo. Maya na ako kayo mag-master. O naka-G mo. Professor. Professor na to. Professor. Pagdungog ko ito ka. Kingatan ko na, bahay mo ba? Ako bang di magdungog? Magkuko ka na ba mo, Mas?
Ako mastal. Ito ba ha? Ah. Bisan ko kalasa. Mastal mo. Ini nagpipiyap yan. Dili nga ako baon. Takad ba? Yan rebound mo. Baita ta kawas ha. Ah. Wag ka ko ay pagsurukan ko. Wait, pagsulat. Ang maper. Right sini. Right, saan? Dugog pa ka mastal. Kung ba sa flight left? Wa plus one. To. Sakara ko ito. Ha? Hiduin na. Mag- Dito na ako tumangan. Magdito ako yan ha. Magpiyap-piyap ko. Na, para wait pag hiduin. Ano yung mas pala? Naon yung mas niya? Steak ko. Steak. Para wait pag Ah, steak. Ngayon dyan tul. Okay na. Dito na ako magpatay sing tubig. Ay, ba't may tasil? Ba't magdulog ka? Mukhang mastal. May tasil, unuyat ko siya rin. Stop na mo rin. Stop nyo. Mag-ulo. Utility siya. Utility mukhang mastal. Utility ba din? Magkukuhan, maglalano. Ba't na umul-umul, di ulo pang kami anak ko na. Ikaw yung mastal, Sil. Oo. Nariyan din na, Ah, pagka ikaw yung mastal, hinduin na anak ko, bayaran ko pa yung enroll dito. Kapag enroll na, ikaw na yung makahati sing sarap maghilu kanya ha. Sil kiminology. Nabiyan, tuna sila, matuna ko. Okay, class. On bago classmate niyo, bago enroll. Uto. Okay. Introduce yourself. Sir? Introduce yourself. Ulo ito yung introduce yourself. Suway mo yung kaingatan, ba't college liver na ko? Takad ko sila, suwang kunahin ako. Di ko kayo nga tayo yung juice. 24/7 sir. Karon ko na sir, betang kunahin na bang ulo niya to. Na, okay. Kaya lupa ko introduce siya to. Na, okay. College liver na ko, suway mo yung kaingatan. Karon kunahin na sila. Karon ko na. Balik na ako sir. Ulo ba kaya piling naman introduce yourself at to? Ulo ba na ina? So, kung ako introduce yourself at to. Ina! Ulo ba yun? Nakayari na alaw. Assalamualaikum. Pwede ka kita ina? Ha? Pag-uwi mo rin ini? Pag-extra yan? Oo, pag-extra yan eh. Loko ko na matina. Kinabahay na ini. Ako nabahay ini. Assalamualaikum. Ay, pwede mo kakita ina dayang? Ina ko. Isa din na mo. Ina dayang. Wala na Pag-uwi mo kari. rin sil. Taliskop. Na Pagtataliskop ko. manjari na isa bang mawag ko si may manjari. Pagbiyari nun yan. Yan bang mga aon na timbak na amo nandun pag Nangamuka ako sir, magtibak. Na akan na kay natanta mo isa na nimba. May ta nag-install ka uri? Oo, nag-school ako sir. Bago na ako rin. Nagkuha ako. Criminology. Na correcto. Dini mo sa loob. Na, kaya kayaw sir, sinindol ako rin din. Ba't may design ka ba ko yung aton? Ini pasaran kalagyan mo ini. Bang ko may nang na pulis, mausal mo ini. Ah. Bang ang may nang Kaya nga ako, sir, pulis. Ano ko nakauwa? Kaya ngatan mo na bang uninin nangon mo rendi. Sir, ano sir, yung pag-BI ko ka Na rin. ini manjari mo tang mo rendi in punglo. Oo, Dahil doon. Di. Kaduayan, bali duayan siya. Kaya tan mo. pag-ubos talas ka pa dito. Oo, kakitaan mo rin, di bang musibo. Biyahan. Oo, katiwa kita. Na, kakitaan mo. Okay sir, pag-videohan, pagkukuhanan. Manjari na sa video, sa amo sa inyo ng biyak, pagkusan, pagkakitaan ng biyak, pag ipaglay na mo mga maliling katusog, iban mga usog. Ang mga Biya. suspect, namin yung pagkusalon. Biya ini. Oo, yan, oo. Bangang mga suspect. Oo, mga suspect, nakakita. Na, marayo lang sil. Ba't naman kung kunaba silina ko? Ha? No, kato ka. Pagkuhan kami na ko si Jeep. Ano? Assalamualaikum. Sir? Salamat. Ito na sir, kain na. Ito sipat. Ba't mo kita yun ako sir? Awal mo pagkaba kanina mo. Alam mo ba na? Ay, titest ko ini siya. Kasi ini hambok siya ini mga suspect. So, ingat to nini bang siya nagbisara sin kasabunnalan to bukon. So, biya. kaya tantara hindi. Anong pagtagan? Hindi pagtagon nila lang na polygraph machine at tawalong na lie detector. Simplong Lie detector test. Oo. Pagyaon, amanindo ka ko si ito kain na. Ako sabi ang mga pulis sa NBI yaon. Pag-usalon. Jadi kita makaputing mang biyahan sir. Ikaw makaputing. Kaya natin mga nagputing. Malingkat ha. Okay na sila. Napakain na yan. Wala akong pahina. Nalawa ka na ina mo. Sa pag-enroll na ha? Amo sa natin ko sil. Pag-enroll. Okay na sil. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yes, baba na mo ipasampa yung pagsarang sukula pag tabit ka mo sin Metro Zampen College Incorporated diri sa Zamboanga City. Diri sila nakalocate hakanilar Blue Shark Hotel. Okay, Blue Shark Hotel. So yes, mga mabaya atawa na way pa kikita in school ini atawa way ron ideas in school ini regarding school ini. So on school yari
kanilar di asin namon ng sin owner ni ang buok bangsa ta. So may mga yariha Zamboanga anak niya ang mga tausog. Amo na yun in school, private school, pinaka lowest tuition fee dahil hindi sa Zamboanga City. So iban ikay sa ikamaruan niya pagkahita pa tausog in Tagdapo. So supportan ta in sariling atin long singko mga ikoy na rin nga. So aon mabaya na mo ipa kawis sa raw ni buka hambok ding ha stop sina Metro Zampen College Incorporated. Sir, unin biya mabukwan. A pleasant afternoon to each and every one of us. In school ni Tiagnaan, timawakal in Tagdapo, susungon, pipikin niya makatabang mga kabataan, labi-luba na in mga kamiskinan. Hindi kita niyo, subay na tukuhon in school ni, magsarang sukul kita niyo, unwak to dihil kato, sin mga kabataan ni mga temang hudta apasa sin school asupaya marain pangadji sin kabataan lumawig and lumayo pa sumaplag in school ni marayaw dumaha kabataan minsan kulang in ika-support sin parents nila tumawag ka sila marikamo pa school ni tabangan na to ini pagtabangan na to dayaw ni school ni asupaya minsan kulang in usahas yan mga bata, kabataan, iban parents nila, bangman isap kita maka dihil the extension to their education, extensive life. Okay. This is the only school in Zamboanga City, at the heart of the city. It's about 500 meters away from KCC and the other store there at, and then this is a school that is really craving the intention spearheaded by the owner, the president, Mr. Jong Alibasa, and of course supported by the staff. And we will never stop moving forward, thinking our students and the school itself should be establishing the way that young people should come here to the school because we will provide them academic quality education, we will provide them a new life, a new inspiration. Together with you around here with us, we will look forward and we will stand as number one and the only school in Zamboanga City that will provide everything. We will go down to the level of its students to make them understand that by this school, they were able to finish and they were able to achieve and go for their future because they will look back at the same manner that we are offering our students because we love to live to provide education for each and every one of you. Thank you very much and have a pleasant afternoon. Magsugol, balik owner, kay Sir Haji Jong Alibasa, magsugol kanyo katan ng mga staff, mga kabataan, batay school, inshallah, mura-murahan kamo kataan, may nang kamo successful, inshallah. Masusog, inarayang, baggol, Metro Zampen College Incorporated, peace out.